Good day, everyone. This is our lesson 5, set or set theory. This topic is isa sa pinaka-importanteng concept sa mathematics or sa discrete mathematics. So let's begin. Set is a well-defined collection of distinct objects. So let's focus on the words well-defined and distinct objects. So when we say well-defined, it refers to the property of an object that make it a part of that set. Or when we say well-defined, it is when the set is clearly defined or all the elements inside that set is related to the given set. So for example, we have set of writing tools. And the elements inside this set are pen, pencil, eraser, sharpener, and ruler. So ito pong mga to, ang tawag po sa kanila is elements po. So sabi natin kanina, well-defined set daw po, yung given set, kung yung elements niya is clearly defined and connected dun sa given set natin. Again, ang given set natin, sa example number 1 is set of writing tools. And as you can see, these elements are related po dito sa writing tools. So, well-defined set po siya. Another example, we have set of even number from 0 to 10. Yan. So, alam niyo na po yung even numbers and odd numbers. So, sabi diyan, even number from 0 to 10. So, yung elements natin is 2, 4, 6, 8, 10. Another example, set of even or odd number from 3 to 10. So, set of odd numbers simula 3 hanggang 10. So, ang answer natin is 3, 5, 7, and 9. So, that is well-defined set. Again, a well-defined set, kapag po connected or related yung mga elements natin sa given set. Ma'am, paano naman po natin malalaman kung not well-defined set yung given set? So, we have this example, set of favorite color and set of favorite fruits. Yan. So, a not well-defined set is yung mga elements niya can change po. Depende dun sa kausap or tinatanong mo. So, kung ako, tatanungin kung ano yung set of favorite colors ko, ang sasagot ko is, or ang elements na ilalagay ko ay pink, white, and red. Pero nag-change to depende sa kausap mo. So, kung kayo yung tatanungin ko kung ano yung set of favorite colors nyo, syempre iba yung elements na ilalagay nyo dyan. So, ayun po yung not well-defined set. Kapag po nag-change yung elements, depende po sa kausap. Another example, we have set of favorite fruits. Ayan. So, kung ako yung tatanungin nyo, meron akong set ng favorite fruits ko. And kapag naman po kayo yung sumagot dyan, meron din kayong set ng favorite fruits nyo. So again, a well-defined set is clear po or related yung elements dun sa given set. Dito naman po sa well-defined set, yung mga elements po is nag-change, depende po dun sa kausap nyo. So, tapos na tayo sa well-defined. Let's proceed sa distinct object. So, when we say distinct object, no repetition of object in a set. Wala daw kung nauulit na object or elements inside the set. So, for example, we have, set of writing tools. Yung elements po inside this set are pen, pencil, eraser, sharpener, and ruler. And as you can see, wala pong repetition na nagaganap or nangyari dito sa elements natin. Paano nga po ba malalaman yung repetition? Kapag po twice ginamit or thrice or kahit ilang beses ginamit yung isang elements dito sa set natin. So, as you can see, yung pen, isang beses lang po siyang ginamit. Yung pencil, yung eraser, sharpener, and ruler,
isang beses lang po siya present inside the set po. Ma'am, paano po malalaman kapag non-distinct object? So, dun po yung magkakaroon ng repetition. So, example natin, set of writing tools. We have elements, pen, pencil, eraser, sharpener, ruler, tapos pen. So, as you can see, doble po yung word natin o yung element na pen. Yan. So, non-distinct object po itong set na to. Again, kasi merong repetition na nangyari inside the set. Yan. Okay, so that is set. Again, a set is a well-defined collection of distinct object. Ayan. So points to remember lang po, set can be finite or infinite. Yung set po is pwedeng may katapusan or walang katapusan. So A plus, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ito po, example po siya ng finite. Bakit po? Kasi po nag-end sa 9. Ayan. Ito naman po is example ng infinite kasi meron po siyang dots. And ito pong dot ay nag-i-implied ng pattern forever. Ayan. Infinite po siya, walang katapusan. Unless maglagay tayo ng number dito, ibig sabihin hanggang 9 lang po. Pero since wala po siyang number, yan, so infinite po siya. Yung symbol na tong say is positive integers po. Yan. Again, points to remember lang po ulit, repeated elements are listed once. So sa set po natin, lahat ng elements na naulit ay nililista lang or inilalagay lang as 1. For example, we have 1, 2, 3, 4, 2, 1, 3. And as you can see, yung 1 natin, dalawang beses inulit. Yung 2, yan, dalawang beses din siyang present dito sa loob ng set. And then yung 3, ayan, dalawang beses lang din. Yung 4 natin, isa lang po. Pero sabi natin dyan, points to remember, repeated elements are listed once. So, kailangan po lahat ng elements is isang beses lang nililist inside the set. So, we have 1, 2, 3, and 4. So, ayan lang po yung elements inside the set po. Yan. Hindi po natin nilagay yung tigdadalawa. So, as 1 lang po siyang nilalagay sa set. Ayan. Another one, there is no order in a set. So, kung ang given set natin or given elements natin are 3, 2, 1, same lang siya sa 1, 2, 3, and same lang siya sa 2, 3, 1. Pero sa subject natin, para pare-parehas tayo, gamitin natin yung order na mas maliit yun nasa unahan, tapos yung next sa kanya na value. So, gamitin natin tong 1, 2, 3 para po pare-pares tayo ng answer sa quiz or sa exam. Yan. For the elements and cardinality, a measure of the number of elements of the set. So, yung cardinality natin is yung measurement po ng number of elements inside the set. So, let's see. Ayan. So, meron tayong example. Set C is equal to yellow, blue, and red. So, ito po yung mga elements natin, yellow, blue, red. So, binabasa siya as yellow is an element of C. Sa math notation, ito po yung shortcut niya. Ayan. Kapag ginawa siya as math notation, yellow is an element of C. Yan. Or yellow is in the set of C. Next, green is not an element of C. So, kapag kinonvert siya into mathematical notation, we have this symbol, pa-letter E, tapos may ganun lang siya. And then, ang basa dito is, green is not in the set of C, or set C. Yan. So, the cardinality of set C daw is equal to 3. When we say cardinality, measurement or yung size ng elements inside the set. So, sabi dyan 3. Ma'am, paano po naging 3 yung cardinality ni set C? So, again, dito po tayo bibilang sa elements niya. So, yung yellow is 1. Yung 2, yung blue naman natin is 2. And then, yung red natin, yun yung pangatlo. That's why,
ang ating cardinality ng set C ay 3. Ayan. Ito po yung symbol ng cardinality natin. Nasa loob si C. Tapos equal 3. Ang basa po dyan is the cardinality of C is 3. So, ayan. Again, cardinality is the measurement or the size of a set. Another example, we have set A is equal to negative 2, 0, 3, 7, 9, 11, 13. So, kunin natin yung cardinality ng A. So, ayan. Nilagay natin yung elements dito sa loob nito. So, the cardinality of set A is equal to 7 daw po. So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, the cardinality of this set is 7 daw po. Another one, set A is equal to 1, 4, 8, 9, 10. Tanggalin natin to. So, ano daw po yung cardinality ng A? So, bilangin ulit natin. 1, 2, 3, 4, 5 elements inside set A. So, ang answer dyan is 5. Again, sa pagbilang ng elements, 1 po yung bilang dito and then after that, may comma. Another 1 po. Ayan. So, pangalawa to. Tapos, comma ulit. Pangatlo po ito. Tapos, comma ulit. Pang-apat. Ayan. Pang-apat. Tapos, comma and then, pang-5. So, ito po, meron po tayong another example. B is equal to, yung elements po niya ay A, B, tapos AB sa loob ng French curly braces, and then C, tapos D plus E. So, ito po, ayan, bilang na po siya as 1, tapos 2. Tapos, itong dalawa na nasa loob ng curly braces, binibilang siya as 1 lang po. Kasi nasa loob siya. And ito po yung bibilangin natin, no? Yan. Yung elements before nung comma. Ayan. So, 1, 2, 3, 4, and 5. So, meron tayong 5 cardinality or size of a set. So, empty set, kapag po nakakita kayo ng gantong symbol, empty set po siya. Ayan. So, sabi dyan, ang empty set daw po is 0 yung cardinality. Bakit po naging 0? Yan. Kapag po hindi nakalagay dito sa loob ni curly braces si empty set, ibig sabihin 0 yung bilang niya. Pero po kapag nakalagay po sa loob ni French curly braces si set, katulad nito, tapos kinuha mo yung cardinality niya, ang bilang na po sa kanya is 1. So, meron na tayong size 1. Again, kapag po ganito lang, tapos kinuha natin yung cardinality, 0 po siya. Wala siyang bilang. Tapos dito po, kapag naman po yung empty set natin is nakalagay sa French curly braces, tapos kinuha mo yung cardinality, 1 na po yung size nung set na yan. Yan. Next, points to remember lang din po ulit. Real number, ayan, ito po yung definition ng real number. Lahat po ng number na naiisip nyo, real number po siya, kasama po yung pi or yung e. Ayan, so meron tayong 2 kinds or under ng real number is rational numbers and irrational numbers. So, rational number includes all the integers and fraction. So, lahat po ng integers and fraction. For the irrational numbers, ito po yung cannot be expressed as a ratio between two numbers and it cannot be written as simple fraction. Example po nito is yung pi natin. Ayan. Pi tapos e. So, yung rational number natin, again, all integers, all positive and negative numbers kasama si fraction or decimal point. Dito naman po kay irrational numbers, ang example po niya is pi and then yung e. Ayan. Bakit po example niya yung pi? Kasi po yung pi, wala po siyang pattern and wala po siyang end. Hindi pa po natin alam hanggang ngayon kung ano yung exact value ni pi. Ayan. So, for the integers, sabi ko kanina,
all negative and positive integers, tapos whole numbers, and 0. Tapos natural numbers is a number that occurs commonly and obviously in a nature. As such, it is a whole non-negative number. Ayan. So, ito po, yung nasa unahan nila, ito po yung mga symbol or shortcut nila. Ayan. So, ito po, common sets, ito rin po yung diniscuss natin kanina. So, real numbers, under po ni real numbers or nasa loob ni real numbers, lahat ng numbers, irrational man to or rational. And then, for the rational, yan, fraction po siya and decimal point. Ayan. Kapag po fraction, pwede siya maging whole numbers. And then, kapag naman po fraction, integers po siya or positive and negative numbers. Kapag po rational number or fraction, pwedeng maging natural numbers. Ayan. So, for the integers, we have positive and negative integers. Sa loob ni integers, nandun si whole number. Ayan. Sa loob ni whole number, nandun si natural number. Ayan. Shortcut lang to para mas madaling matandaan. So, for the subset, in the set theory, a subset is denoted by the symbol. Ayan. Ito po yung symbol ng subset natin. And read as is a subset of. So, using this symbol, we can express subset as follows. So, ayan. Ang basa po dito is, set A is a subset of set C, set B. In set theory, a set X is defined as a subset of the other set Y. If all the elements of set X should be present in the set Y. So, magiging subset lang daw siya or proper subset kapag po lahat ng elements ni X ay present dun sa elements ni set Y. This can be symbolically represented by X is a proper subset of Y. So, what are the two classification of subset? We have proper subset and improper subset. Okay, sa proper subset, kapag hindi siya proper subset, ang basa dun is not a proper subset. So, let's define kung ano yung proper and improper subset. For the improper subset, it is defined as a subset which contains all the elements present in the other subset. So, sa improper subset, kapag po si X is 1, 2, 3 yung elements niya, tapos si Y 1, 2, 3, so improper subset siya. Ibig sabihin, lahat ng elements ni X is present sa elements ni Y and equal po sila ng elements. Ayan. But in proper subset, if X is a subset of Y, if and only if every element of set X should be present in set Y, but there is one or more than elements of set Y is not present in set X. Dito naman po sa proper subset natin, kapag po yung elements ni X is present dun sa Y, ibig sabihin proper subset siya. Pero, kailangan po, may mga elements po na hindi present kay X. Yan, may mga pasobrang elements si Y na hindi present kay X. Doon lang magiging proper subset. Again, kapag po improper subset, equal po yung elements ni X tsaka Y. Dito naman po sa proper subset, yung elements ni X is present dun sa elements ni Y. Pero laging may one or more na elements si X na wala dun kay, elements ni Y na wala dun kay X. So, para mas clear, magbigay tayo ng example. So, for the proper subset, we have X is equal to 256 and Y is equal to 2356. As I said a while ago, magiging proper subset po siya kung yung lahat ng elements ni X ay present sa Y, pero may pasobra or may isa or dalawa na
wala kay X. May isa or dalawang elements si Y na wala kay X. Ayan. So, look at this example po. Yung X natin is 256 and yung Y natin is 2356. Ayan. So, as you can see, 256 ay present dun sa elements ni Y. So, meron din po siyang 256. Pero, meron pong isa or isang element si Y na wala kay X. Yan. So, sabi natin kanina, again, yung proper subset is merong mga elements si Y na wala kay X. Pero lahat ng elements ni X is nandun sa elements ni Y. Ayan. So, ito po siya sa mathematical notation. Ang basa dito is X is a proper subset of Y. Ayan. So, for the improper subset, ang example naman po natin, ayan, X is equal to ABCD and Y is equal to ABCD. And as you can see, sabi din natin kanina na ang improper subset is equal po yung elements ni X dun sa elements ni Y. So, ito po siya sa mathematical notation. Kapag binasa, X is an improper subset of Y. So, ayan. Another example. Ayan. Meron tayong let W is equal to 0, 1, 2, 3, 4, and so on. Be our universal set. Ayan. So, universal set daw natin from 0 to infinity to so on. Ayan. So, ang set A natin is equal to 1, 2, 3. Ang B natin is 1, 2, 3 din. Ang C natin 5, 6, 7. And set D is equal to 0, 1, 2, 3, 4, 5. So, itong set A, kapag po nasa diagram siya, ayan siya. Ito lang po yung nasa loob ni set A. Si set B naman, since para sila ng set A, ayan, equal sila. Nasa color pink na circle. Itong set C, ito po siya. And as you can see, nasa loob si 5 kasi meron pong number 5 and meron ding number 5 sa C and D. Ayan. So C, ito po yung elements inside set C. Tapos sa set D naman po, ito pong lahat. Kasama po si set A tsaka set B dyan kasi nasa loob siya nung circle or set ni D. So, ayan. Let's check muna. Yan. So, A is, anong basa dito? A is a proper subset of D. So, sabi natin sa proper subset, kapag po may mga elements C or yung lahat ng elements ni A is present sa element ni D, pero may mga elements si D na wala kay A. Yun po yung proper subset. So, let's check muna. Ang ating A or set A is 1, 2, 3. Yung D naman po is 0, 1, 2, 3, 4. And as you can see, yung A po, o yung elements ni A is present dun sa element ni D. So, correct po siya na ang A is proper subset of D. Number 2, we have C is not a proper subset of D. So, si C daw is hindi proper subset si D. Bakit po? Kasi po may mga elements si C na hindi present dun kay D. Ayan. May mga elements si C na hindi present kay D. So, ang value or ang elements natin sa C, 5, 6, 7. Dito naman po sa D is 0, 1, 2, 3, 4, 5. And as you can see, yung 5 lang po yung present sa elements ni D. That's why C is not a proper subset of D. Ang basa po dito, not a proper subset. Dito naman po, improper subset. So, number 3, example, we have is an improper subset of B. So, si A daw is improper subset ni B. Bakit po naging improper subset? Sabi natin kanina, ang meaning ng improper subset kapag po equal yung set or equal yung elements ni X, set X dun sa elements ni set Y. Equal talaga sila, walang sobra or wala isa o dalawang sobra. Sa improper subset, equal po yung cardinality or yung elements ni set. So, A is an improper subset
of B. So, yung set A natin, elements 1, 2, 3. Set B, elements 1, 2, 3 din po. And as you can see, equal po yung elements nilang dalawa. So, ito po siya. A is equal to B. So, 1, 2, 3. So, that is, ayan, that is subset po. Yan. Another example po, sa words naman po ito. So, number 1, the set of all odd positive integers less than 10 is a subset of a set of all the positive integers less than 10. So, yung unang set natin is let A be the all odd positive integers less than 10. Yung mga odd positive integers po na mas mababa sa 10. Hindi kasama si 10. So, we have 1, 3, 5, 7, 9. So, ito po yung mga odd positive integers less than 10. So, ito yung set A natin. And for the set B, we have all positive integers less than 10. Lahat naman daw po ng positive integers less than 10. So, whole number po siya na positive, less than 10. Again, hindi kasama si 10 kasi sabi dyan less than 10. So, we have 0 or 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan. Hindi po kasama si 0 or your negative numbers kasi ang sabi natin is all positive integers po. So, yung answer dyan is A is a proper subset of B. Again, proper subset, meron pong mga, yung mga elements ni A is present sa elements ni B. Pero may mga elements si B na wala kay set A. So, ano-ano ba yon? So, ang elements ni A are 1, 3, 5, 7, 9. Si B naman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, si 1, 2, 3, 5, 7, 9 is present dito sa set B. So, ito siya. 1, 3, 5, 7, 9. Yung mga wala naman kay set A na meron si set B is yung 2, 4, 6, tapos yung 8. So, 2, 4, 6, 8, ayun po yung mga wala kay set A. Kaya, ang naging mathematical notation natin is A is a proper subset of B. Ito naman po, the set of rational numbers is a set of the set of real numbers. So, si rational number daw, di ba sabi natin kanina, ang real number is merong dalawang type. We have rational and irrational number. Yan. So, sabi dyan, si rational number daw is nasa loob ni real numbers. And correct naman yun. So, kapag po sa mathematical notation, we have this symbol, Q is a proper subset of R. Or, rational numbers is a proper subset of real numbers. So again, nasa loob ni rational number or nasa loob ni real number si rational numbers. Ayan. So for the set of all computer science, number 3 example, the set of all computer science majors at your school is a subset of the set of all students at your school. So sabi dyan, proper subset yan. Lahat daw po ng computer science is nasa loob ng lahat ng estudyante sa school. So, paano ba yan siya ilalagay into mathematical notation? Lagay natin siya. So, let CS yung computer science natin. Kunin natin yung symbol ni proper subset. And again, the set of all computer science majors, si CS po, yung computer science natin. Tapos lagay natin yung symbol ng improper subset. Ayan, sabi dyan. Or yung ni proper subset. And then lagay natin si all student. Yan, lagay natin. All student sa school. Ganyan na lang. So, CS is a proper subset of student at your school. So, again, si CS po is nasa loob ng set ni student or all student at your school.
Yan, ganyan siya kapag mathematical notation. Dito naman po sa number 4, we have the set of all people in Visayas is a subset of the set of all people in the Philippines. So, si Visayas daw or lahat ng tao dun sa Visayas is nasa loob ng lahat ng tao sa Philippines. So, ayan, let people in Visayas be our PV. Ayan. People in Visayas is a subset of all people in the Philippines. So, ayan po yung set natin. So, ayan, paki-review na lang kung medyo naguguluhan pa tayo. Paki-replay yung video na to. And then, let's proceed na sa Venn diagram. Okay, for the Venn diagram, set can be presented graphically using Venn diagrams. Kung kanina po gumamit tayo ng roster, tapos list notation, ito yung Venn diagram is isang way para mag-present ng set. So, it is named after the English mathematician John Venn. Ayan, si John Venn po yung nag-introduce ng Venn diagram noong 1881. Ayan, pakitandaan ha, 1881, introduced by John Venn. So, the universal set U, ito po yung symbol ng universal, which contains all the objects under consideration, is represented by a rectangle. So, yung universal po natin is nasa loob ng rectangle. Lahat po ng elements na nasa loob ng rectangle is elements ni universal. Ayan. So, draw a Venn diagram that represent V, the set of vowels in the English alphabet. So, yung set po natin is nire-represent natin or nilalagyan natin ng name using capital letter. So, let V be the set of vowels in the English alphabet. So, yung V po natin, yan po yung set name. Ayan. Ito naman pong A, E, I, O, U is the set of vowels in the English alphabets or yung elements underneath set V. So, this is the universal. Pwede po siyang nasa right, pwede rin siyang nasa left. Basta nasa loob ng rectangle. Yan. So, for the fundamental operations, ayan, we have unions, intersections, complements, Cartesian product. So, unahin natin yung unions. For the unions, two sets can be added together. Ayan. It doesn't mean na nakita niyo yung word na added, i-add niyo po yung mga number or yung mga elements inside the set. Ang ibig sabihin lang po niyan is i-combine nyo lang po lahat ng elements inside the given set. So, the union of A and B denoted by, ayan po, ang basa po dito is union of A and B or A union B is the set of all things that are members of either A or B. So, we have this example. First set, we have 1, 2. Second set, we have 1, 2 rin po. Kapag po pinag-combine sila using the union, ayan, the final answer is 1, 2. Ayan. As I said a while ago po, kahit ilang beses inuulit yung elements inside set, kapag pinagsama sila, as 1 po silang inilalagay dito. So, ayan, nakita nyo po na dalawa yung 1 natin, pero isa lang po yung nilalagay natin sa final answer. Ito rin pong 2. Yan. Isa lang siyang inilalagay sa final answer. Yan. Again, 1, 2 or set 1, 2. Union 1, 2 rin po yung second set. So, kapag pinagsama sila, we have 1, 2 yung answer. Ayan, elements 1, 2. Second example, we have first set 1, 2. Second set, we have 2, 3. Kapag po pinagsama or pinag-combine using unions, we have, ayan, 1. Ito po siya. Yung 2 natin, dalawa, pero as 1 lang siyang nilalagay dito sa set. And then yung 3 natin, isa, ayan. So, ang final answer natin is 1, 2, 3. Another example. Set A is equal to
2, 4, 6, 8. Set B is equal to 3, 5, 7, 9. Yan. So, kunin natin yung union ni A and B. So, ang final answer natin is pagsasamahin natin yung 2, 4, 6, 8, tapos yung 3, 5, 7, 9. So, kapag pinagsama natin, yung 2 is wala kay B, pero ilalagay pa rin natin siya. Yan. Next sa 2, yung next na, or yung kasunod ni 2 is 3. Ayan, may 3 po sa B, kaya ilalagay natin dito. May 4 po ba? Ayan, meron po kay A na 4, kaya ilalagay natin siya dito. Yan, next we have, may 5 po. Ayan, kay B. 5. May 6 po kay A. Ayan, 6. May 7 kay B. Ayan, meron po. May 8 po ba? Ayan, meron kay A. And may 9 kay B. So, ang final answer natin, kapag kinuha natin yung A union B is 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. Another example. Set A is equal to A, B, C, F. Set B is equal to A lang. Ayan. So, hanapin natin yung A union B. Yan. Pag pinagsama po sila, since dalawa po dito, ayan, as you can see, dalawa dito, pero as one lang siyang inilalagay kasi sabi natin kanina sa rules natin or points to remember na kahit ilang beses inulit yung elements inside set, isang beses lang siyang sinusulat sa final answer. So, ayan, we have A, elements A. Ayan. Since wala na pong elements na kasunod sa B, gayahin na po natin to. B, C, F. Yan. So, ang final answer natin is, kapag pinagsama yung A union B, ay A, B, C, F. So, ayan po yung union natin. Just combine all the elements lang po sa given sets. Next, we have, yan. Example ulit ng union. So, ito pong U. Ayan pong U is universal. We have set A. Ito po yung under niya, yung circle na yan. Lahat ng elements na nasa loob ng circle ni set A is, ayan, under ni A. Ito naman pong B, lahat ng elements na nasa loob ng circle na to is elements ni B. Ito pong 4 is kasama sa elements ni universal. Yan, lahat po ng number na nasa loob ng rectangle is kasama sa set or sa elements ni universal. So, let's define muna or hanapin natin yung elements ni universal. So, start muna tayo sa pinakamababa. 1. Lahat ng number na nakikita nyo is under ni universal yan. May 2 po ba? So, meron tayong 2 sa set A. Meron tayong 3 sa set B. Meron tayong 4 sa labas ng set A at B, pero kasama siya sa set ni universal. Ayan, set. Yan. Next, we have 5. Yun, sa intersection ni A tsaka B. Yan. So, yan. Kapag pinagsama po natin yung union ni A tsaka B, ni set A tsaka B, dito lang po tayo titingin sa circle na to. Hindi natin isasama si 4 kasi nasa loob na po siya ng set ni A tsaka B. Yan. Let's define first then yung set A tsaka yung set B para mas madali. So, ang set A natin is lahat ng elements na nasa loob ng circle na to. Ayan. Huwag muna natin pansinin tong nasa labas. Ayan. So, titignan nyo lang to. Ayan.
So we have yung pinakamaliit na elements. So we have 1. Yan, sa loob lang nito 1, 2, tapos 5. Ito naman po tayo sa B, titingin. So lahat ng elements sa loob ng circle is elements ni set B. So we have, pinakamaliit, we have 1. Next, we have 3. And yung 5. Yan. So as you can see, ang pinapahanap sa atin is A union B. So dito tayo titingin sa A union B. Yan. Nakita nyo po na dalawa yung 1 natin, pero again, as 1 lang siyang ilalagay. We have 2. Ayan. Next sa 1 is 2. Meron po ba tayong 3? Meron po tayong 3. Yan. May 4 po ba tayo sa A at saka B? Wala pong 4, kaya next na po tayo sa 5. So, ang final answer natin kapag hinanap natin yung union ni A tsaka B is 1, 2, 3, tsaka 5. Ayan po. Again, kapag po union is, i-combine lang lahat ng elements inside the given set or inside ng rectangle. Depende po kung anong hinahanap. Ayan. So, kung kanina dalawang circle lang or dalawang set lang yung given, gawin nating 3. Yan. Nilalabas ko yung U kasi para hindi masyadong maraming laman yung loob ng rectangle. Pero, universal po yan. So, for the universal, again, lahat ng elements sa loob ng rectangle is under nung set ni universal. Sige. Gagawin natin muna is identify natin yung mga elements nung set natin. So, we have U or universal. Also, we have set A, set B, tsaka set C. Ayan, ito. Set A, B, tsaka C. Yan. So, define muna natin or hanapin muna natin yung elements under ni universal. Lahat po ng elements under ng or sa loob ng rectangle is elements ni universal. So, unahin natin yung pinakamaliit. Meron po bang 1 dito sa loob ng rectangle? Meron. So, sulat natin 1. May 2 po ba? So, merong 2. Yan, may 3. Ito po, 3. Merong pong 4. May 5 po ba? Ayan, may 5. May 6 ba? Walang 6 kaya hindi natin lalagay. May 7. Ayan, may 7 tayo at meron tayong 8. So, ang elements sa loob ng universal is 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. So, next natin is set B. So, sa set A. Sa set A, titingin tayo sa loob ng circle ni set A. Ayan. Ayan. Huwag niyo munang pansinin yung B tsaka yung C. Dito tayo tumingin sa loob ng circle na to. Kay set A po yan. Elements ni set A yan. Yan. So, sa elements po or sa loob ng circle na yan, meron po bang 1? Ayan. As you can see, may 1 tayo. Sa loob ng circle na to, yung isa lang. Yan. Meron pang 2. Ayan, meron po tayong 2. May 3 po. Sa loob ng circle na to lang ha. Sa loob ng circle na to. May 3 po tayo, yes. May 4 po ba tayo? Meron pong 4. Meron po bang 5? Ayan, sa loob ng circle, meron ding 5. May 6 po ba? Wala. May 7 po ba? Ayan. Wala pong 7 kasi si 7 nasa C. Yan, hindi siya nakalagay sa loob ng circle ni A. So, walang 7, may 8 tayo. Ayan. So, yung elements sa loob ni set A is 1, 2, 3, 4, 5, tsaka 8. For the set B naman po, ang titignan natin is itong circle na to. Ito lang. Itong circle na to. So, as you can see, 3 lang po
yung element na nandun sa loob ni set B. Another one, we have set C. For the set C, ito lang titingnan natin. Yan, yung circle na yan. So, ang pinakamaliit na element is 1. Next, we have, may 2 po ba tayo? Wala. Yan. 3 po yung next natin. Next natin, again, ito lang pong circle. Ang next natin sa 3 is 5. Yan. Next, we have 7. So, ang elements sa loob ni set C is 1, 3, 5, 7. Yan. So, pinapahanap sa atin is find the universal. Yan. The union of ABC, union of AB, and union ng B tsaka C. Okay, sige, hanapin natin. Yan, for the universal, nahanap na natin kanina, copy lang natin to. Again, yung universal po natin is lahat ng number sa loob ni rectangle. So, ayan, copy lang natin yan. Again, ang answer dito sa universal is 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Saan po ito nakuha, ma'am? Dito po sa loob ng rectangle. Lahat ng nakita nyong number dyan sa loob ng rectangle is under ng universal. Yan. Hanapin naman daw natin yung A, union B, union C. Ayan. So, sabi dyan, i-combine lang natin lahat ng elements ni A, B, C. And as you can see, dito sa Venn diagram natin, wala naman pong nakalagay dito sa labas ng set A, B, at C. Kaya ang magiging answer natin is, itong lahat ng number dito sa loob ng ABC. Pero sabi natin kanina, wala nga pong nakalagay dito. Yan, sa universe, sa labas ng ABC natin. Kaya ang magiging answer natin is same dun sa answer ni universal kasi wala naman pong nakalagay dito na iba pang number. So, kayahin lang natin yung answer dun kay universal. Yan. Pinagsama lang natin lahat ng elements inside set A, set B, tsaka set C. So, ang hanapin naman natin is elements ni set A, tsaka set B. So, dito lang tayo titingin. Sa circle na to, and dito naman sa circle na to. I mean, dito sa circle na to. A, set A, tsaka set B. So, dinefine na natin kung ano yung laman ng circle na yan. So, we have this set A, tsaka set B. Yan, i-combine lang po natin yung numbers or elements ni set A, tsaka B. So, as you can see, si set B is isa lang yung elements niya. And yung 3 na yon is meron pa sa loob ni set A. So, ang magiging answer natin, lahat po ng elements ni A at lahat ng elements ni B. Since meron tayong dalawa dito, isa lang siyang or as one lang siyang isusulat sa final answer. So, sige. Pinakamaliit na number is 1 sa set A tsaka B. Next, we have 2. Meron po tayo sa set A. Meron tayong 3 sa set A tsaka sa set B. Pero as 1 lang natin siya ilalagan. Meron tayong 4 sa set A. Meron tayong 5 sa set A at 8 sa set A. So, 5 tsaka 8. So, yung answer natin kapag pinagsama yung set A tsaka set B is 1, 2, 3, 4, 5, 8. Dito naman tayo sa next. Set B tsaka set C. Pagsasamahin po sa set B tsaka sa set C. Again, merong 3 or merong elements na 3 dito sa C natin. Yan. Pero as 1 lang siya ilalagay. Unahin natin yung maliit na elements sa B at C. So, lagay natin yung 1. Next, we have, may 2 po ba? Wala. Ilalagay natin yung 3 as 1, 3. Next is 5 tsaka 7. Yan. So, that's the end ng union natin. Ito na po yung discussion natin sa union. So, again, for the union, just combine all the elements inside the given set po. Next, we have intersections.
For the intersection, a new set can also be constructed by determining which members of two sets have in common. So kung ano daw yung pinagkaparehas or kung ano yung parehas nung given set, yun po yung magiging answer natin. The intersections, ayan, the intersections of A and B denoted by A. Ayan, ito po, ang basa po dito is the intersection of A and B, or A intersect B is the set of all the things that are members of both A and B. If the intersection of A and B is equal to empty set, then A and B are said to be disjoint. Ayan, kapag daw po walang sagot or empty yung set, kapag pinagsama yung A tsaka B, ibig sabihin hindi nag-i-intersect yung set na yon. Walang intersection. Kapag po walang magkaparehas na elements inside that set is hindi po nag-i-intersect yung dalawang set na yon. So, for example, we have 1, 2, yan, intersection 1, 2. So, kapag ganyan po, ang hinahanap natin, or kapag ganting symbol, ang hinahanap natin kung ano yung common sa dalawang set na to. So, as you can see, paras pong may 1 and parehas may 2. Kaya ang final answer natin is 1, 2. And again, kung kanina sa union, pinag-combine natin yung elements, dito naman po, hanapin natin kung ano yung parehas na elements inside the given set. Dito naman po, next example, we have 1, 2, and yung 2 tsaka 3. So kapag ginawa natin yung intersection niya, kung saan may magkaparehas yung set na to, yun po yung final answer natin. So meron po bang 1 dito sa next second set? So wala. Meron po bang 2 dito sa second set? Meron. So ang final answer natin is 2. Yan. Wala rin pong 3 dito sa first set. So, 2 yung final answer natin. Kung saan po nag-intersect or kung ano yung parehas na elements ng given set, yun po yung magiging final answer natin kapag intersection yung topic natin. Next. Yan. Find the intersection of A and B. Pero bago yan, hanapin muna natin yung elements ni universal tsaka ni set A and set B. Universal, set A, tsaka set B. So for the universal, titingnan natin lahat ng number sa loob ng rectangle. So yung pinakamaliit na number natin is 1. So 1 muna. May 2 po ba? Yes, merong 2 sa set B. May 3 ba? Meron pong 3 sa set A tsaka B. May 4 po? Wala. May 5? Wala. Yung next na sa 3 is 7. Yan. So yung elements po sa loob ni universal is 1, 2, 3, at 7. For the set A, hanapin natin yung elements ni A. Lahat po ng nasa loob ng circle na to is element ni set A. Ayan. As you can see, meron tayong 1. Meron ba tayong 2? Wala tayong 2 kasi yung element na 2 is nasa loob ni B. Yan. So, ito po. Next sa 1 is 3. Tapos po 7. So, ang element sa loob ni set A is 1, 3, 7. For the set B naman po, dito naman tayo titingin. Yan. So, pinakamaliit na elements natin is 2. Next, we have 3 and 7. So, ang ating elements under ni B is 2, 3, tsaka 7. So, let's find the intersection of A tsaka B. Kung ano daw po yung in common
sa set A tsaka sa set B. Ayan. So as you can see, wala pong 1 dito sa B kaya hindi siya kasama sa final answer. Ito pong 3 meron sa B, kaya po kasama siya. Ito pong 7 meron din sa B. Yan, kaya kasama siya sa intersection. Dito naman po, yung 2 wala sa A, kaya hindi siya kasama sa final answer. Yung 3 kanina, meron sa A, and then yung 7 meron din po sa A. So, ang final answer natin kapag kinuha natin yung intersection ng A tsaka B is kung saan parehas yung elements ni A at B. So, we have 3 at saka 7. So, again, ang final answer natin for the intersection of A and B ay 3 at saka 7. Okay, so let's proceed na sa 3 sets naman. So, we have set A, B, at saka C. Yan. First, insert. First, let's define muna kung ano yung mga elements or let's find muna kung ano yung mga elements sa union sa set A tsaka sa set B and C. Yan. Union A, B, tsaka C. Yan. Kung ano yung mga elements nila. For the universal, again, universal po yun, hindi union. Okay, for the universal po, hanapin natin lahat ng elements and then, again, lahat ng elements na yun is under kay universal. So, unahin natin yung maliit. May 1 po tayo. May 2 po ba tayo? Yes, meron tayong 2. May 3, meron po. May 4, yes, meron. May 5, meron po. May 6, wala pong 6. May 7, ayan, merong 7. And meron po tayong 8. Set A, let's find the elements po sa loob ni set A. So, titingin lang po tayo dito sa circle na to. Ayan. So, ang pinakamaliit na elements dyan is 1. Next, 2. Next, 3. Next, 4. And 8. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 na elements. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Wala yung 5. Yan, 5, 8. For the set B, we have, ayan, tingin po tayo dito sa loob ng circle na to. So, isa lang po yung elements dyan, kaya lagay natin 3. And for the set C, we have, ayan, ito lang pong nasa loob ng circle na to. So, pinakamaliit na elements is 1. Next, we have 3. Ito. Next, we have 7. We had 5. And we have 7. So, ang final answer natin kapag hinanap natin lahat ng set sa universal, set A, set B, at set C is 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Again, ang universal is lahat ng elements sa loob ng rectangle na to. And for the A naman po, set A, lahat ng elements sa loob ng circle na to. Yan. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 8. And for the set B, lahat ng elements dito sa loob ni set B, pero isa lang po siya, kaya isa lang yun nandito. For the set C, we have itong lahat ng nasa loob ng circle na to. Pinakamaliit is 1. Next, we have 3, 5, tsaka 7. So, ang hahanapin natin is, ayan, find the intersection of A, B, and C, tapos intersection ng AB, intersection ng BC, and intersection ng A tsaka C. Sige, so hanapin muna natin to. So, ang intersection ng lahat ng given set dito sa loob ng rectangle is yun daw pong lahat ng parehas nila or intersection. So, hanapin natin. Yan. So, meron po bang 1 sa B tsaka C? Ayan. Wala pong 1 sa B pero meron sa C. Kaya hindi siya kasama sa intersection. Again, ang intersection is kapag meron po
sa set A, tapos meron din sa set B, tsaka meron din sa set C. Kapag tatlo yung given set. Yan. Again, sa 1 po, wala po tayong 1 sa B or hindi nag-intersect yung 1 natin dun sa set B or hindi nag-intersect sa set A dun sa set B. Yan. Hindi na po kasama yung 1 sa final answer. Yung 2 po, wala rin kay B, wala rin kay C. So, hindi nag-intersect yung, yan, ito po yung intersection sa gitna. Hindi po nag-intersect si set A sa set B, tsaka sa set C. Hindi po nag-intersect si element 2 sa set B, tsaka sa set C. Next, we have 3. Yan, as you can see, meron po sa B, meron din sa C. Yan, kaya isa na po siya or kasama na siya sa final answer natin mamaya. And sa 4, 5, tsaka 8, wala po tayong ganito sa B. Meron po tayong 5 sa C. So, ang pinagkaparehas lang po ng tatlong set na to is 3 lang po. Kaya nandito po siya sa gitna ng tatlong circle. So, ang final answer natin is 3. Next, we have A intersect B or intersection of A and B. So, dito tayo titingin. Yan. Again, isa lang yung elements ni B. Yan, 3 lang po. Check natin kung merong 3 sa A. So, meron pong 3 dito sa A. Kaya ang intersection ng A at saka B is 3. Ayan. Dito naman po sa intersection ng BC, hanapin natin. So, dito tayo tumingin. Okay, so meron pong 3 si C. Kaya ang intersection natin dito is 3. And for the last one, A intersect B or intersection of A and C. Ayan. So, kung ano daw po yung parehas ni A tsaka C. Ayan. So, we have, may 1 po ba sa C? Meron pong 1. Lagay na natin 1. Meron po bang 2 sa C? Ayan, wala po. May 3 po ba sa C? Meron, kaya lagay natin siya. May 4 po ba sa C? Wala. May 5 po ba sa C? Meron. Meron po bang 8 sa C? Yan, wala. Kaya ang final answer natin is 1, 1, 3, tsaka 5. So, ayan po yung intersection natin. Let's proceed na po sa complement. Okay, so complements, 2 sets can also be subtracted. Ayan, pwede daw pong ma-subtract yung dalawang set. And the relative complement of B in A, also called the set-theoretic difference of A and B. Denoted by, ito po siya, parang i-divide pero pabaliktad. Or, ayan, A, tapos may minus tsaka B. Pero ang basa po dyan is the relative complement of B in A is the set of all elements that are members of A but not members of B. So sabi dyan, yung mga member daw po or elements dun sa set A na wala sa set B. Note that it is valid to subtract members of a set that are not in the set, such as removing the elements queen from the set 1, 2, 3. Doing so has no effect. In certain setting, all sets under discussion are considered to be subset of a given universal set Q in such cases. Ayan. It is called the absolute complement or simply complement of A. N is denoted by A tapos may apostrophe. Ayan. Kung nakita niyo yung A tapos may apostrophe, magbe-base tayo dun sa universal kasi wala siyang kapartner na set. So next, we have this example. Yung first set natin is 1, 2. Yan. So kunin daw natin yung complement nitong dalawang set na to. So kung ano yung wala sa
Sa pangalawang set na meron sa first set, ayun yung magiging answer natin. So, since magkapares lang naman po sila, kapag sinubtract natin 'to or kinuha natin yung complement, ang magiging final answer is, ayan, magiging empty set. Dito naman po sa next example natin is, we have this first set, 1, 2, 3, 4. Yung second set natin is 1, 3. So, ang magiging answer natin is yung mga elements na meron dito sa unang set na wala dito sa next na set. So, meron po bang 1 dito sa set na 'to? So, meron pong 1 kaya hindi siya kasama sa final answer. Yung 2 po ba meron dito sa elements dito sa second given? So, wala pong 2. Kaya yung 2 is kasama dun sa final answer. And then yung 3 meron po dito sa second set. So, hindi siya kasama sa final answer. Itong 4 is, yan, meron po siya sa unang set pero wala siya dito sa second set. So again, ang magiging final answer natin is yung mga elements na meron dito na wala sa second given. So, yung final answer natin is 2 tsaka 4. Ayan. For the relative A and B, ayan, relative complement of B in A. Ang basa po dyan is relative complement of B in A. Yan, example po again, A or universal, kapag nakakita kayo ng A tapos may apostrophe, ayan sabi ko kanina is ibe-base natin or ima-minus natin sa universal si A kasi wala siyang kapartner. So, complement of A or reflective complement of A in universal. So, we have this universal 2, 3, 4, 5, 6. Set A is equal to 4, 5. So, ito pong, ang basa again dito is complement of A or reflective complement of A in universal is 2, 3, 6 daw. Bakit po naging 2, 3, 6? So, titingin muna tayo dito sa universal. And then next natin tingnan is yung elements under ni set A. And so sabi natin kanina kapag nakita natin tong A apostrophe or U tapos may minus na A, ibig sabihin magbe-base tayo dun sa universal. So, ang universal natin is 2, 3, 4, 5, 6. Ang set A natin is 4, 5. So, ang magiging final answer natin is yung mga elements na meron sa A na wala sa B. So, ang elements na wala sa, yung merong elements, yung mga elements na meron sa universal na wala sa set A. Ba't pa ako nag-B? Wala naman B dyan. Again, kapag nakakita kayo ng ganito, yung A tapos may apostrophe, magbe-base kayo sa elements ni universal kung ano yung mga elements na meron kay universal na wala sa set A, ibig sabihin ayun yung final answer natin. Yan, that's clear na. So, meron tayong elements na 2 kay set universal. So, meron tayong elements na 2 kay universal. Meron po bang 2 kay set A? Ayan, walang 2 kay set A, kaya kasama siya sa final answer. Dito naman po, 3. Meron po bang 3 sa set A? Wala rin, kaya kasama siya sa final answer. Meron bang 4 sa set A? Meron, kaya hindi natin siya ilalagay dito sa final answer. Si 5 meron din sa A, kaya di siya kasama dito. Si 6, wala sa A. Yan. Kaya ang final answer natin, kapag sinubtract natin yung universal sa set A is 2, 3, 6. Again, itong 2, 3, 6 is present kay universal tapos wala kay set A. And that is complement. Ayan, another example para mas clear. Ayan. For the universal, we have 2, 3, 4, 5, 6. For the set A, we have 4, 5. Set B, 5, 6. Yan. So, sabi dyan, find. Anong basa dyan? Ang basa po dyan is
complement of A or reflective complement of A in universal. Gagayahin lang natin kung ano yung process na ginawa natin dito. So again, ang basa po dito is complement of A. Kapag po ganyan yung nakita nyo, lagay nyo na agad yung U universal minus A. Tapos kayo mag-final answer. Dito din po. Yan. So, B, para mas madaling matandaan. Tapos kayo kumuha ng final answer. So, wala na. Okay, so let's proceed na sa unang hinahanap. So, complement of A daw po. So, again dito, naka-base tayo sa universal. Kung ano yung elements na meron sa universal na wala sa A, yun yung magiging final answer natin. So, we have these elements under ng universal 2, 3, 4, 5, 6. So, isusubtract natin to dito sa 4, 5 kasi U minus A yan or complement of A po yung hinahanap natin. So, meron po bang 2 dito sa A? Wala pong 2 kaya kasama siya sa final answer. Next, meron po bang 3 dito? Wala, kaya kasama pa rin siya dito. Next, meron bang 4? Yes, meron sa A. Meron po bang 5 sa A? Meron din. 6 sa A. Wala, kaya ang magiging final answer natin dito ay 2, 3, 6. Dito naman po, complement ng B. Again, wala siyang partner na kahit anong set, kaya i-base natin siya sa universal. So, kung ano yung mga elements na meron sa universal na wala sa B, yun yung magiging final answer natin. Again, ang elements natin sa universal is 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, so, ang elements naman natin sa B is 5 tsaka 6. So, dito tayo mag-base sa universal tsaka sa set B. Again, subtract natin yung elements ni B dun sa universal. Meron po bang 2 dito sa B? Wala, kaya kasama siya sa final answer. Meron po bang 3 dito sa B? Wala rin. Meron po bang 4 dito sa B? Wala rin. Meron po bang 5 sa B? Meron. Kaya di siya kasama dito. Meron po bang 6 dito sa B? Meron din. Kaya ang final answer natin, 2, 3, 4. Again, yung 2, 3, 4 is mga elements na wala sa B. Another one, we have, dito po sa complement, importante yung order nung set. Yan, katulad nito. Yung set A, yan. Lagi niyong tandaan or lagi niyong tignan kung ano yung mga nauunang letter or set. Kasi dun kayo magbe-base kung saan nyo ima-minus yung next set. So, ayan, we have A minus B. So, ang basa dito is reflective complement of B in A. So, dito tayo magbe-base sa A tsaka B na elements. Kapag po nakita nyo yan, kung ano yung mga elements na meron sa A na wala sa B, ayun yung magiging final answer natin. So, meron po bang elements na 4 dito sa B? Wala. Meron po bang elements na 5 dito sa B? Meron. Kaya ang final answer natin is 4 lang po. Ayan. Again, yung mga elements na meron sa A lang na wala sa B. Yan. Itong 6, hindi po siya kasama sa final answer. Kasi ang sabi natin kanina, ang hinahanap lang is yung mga elements na meron sa A na wala sa B. Dito naman po, kapag ganito naman po, ibig sabihin, yung mga elements na meron sa B na wala sa A naman. So, ang una natin titingnan is yung B. So, meron po bang 5 dito sa set A? So, meron yan. Meron po bang 6 dito sa set A? Wala. So, ang final answer natin, kapag kinuha na natin yung B minus A or yung reflective complement ng A in B is 6. Again, ang importante dito sa complement is yung order nung
hinahanap. So, kung ang hinahanap natin is B, titingnan natin yung B. Yan, unahin natin yung B. Kung ano yung mga elements na meron sa B na wala sa A, ayun yung magiging final answer natin. Dito naman po sa last, we have reflective complement of A in universal. So, same lang sila. Ayan, same lang sila nito. So, magiging final answer natin is 2, 3, 6. Again, ito pong universal minus A or reflective complement of A and B, ang magiging answer po dyan is yung mga elements na meron sa universal na wala sa A. Again, ang universal natin is 2, 3, 4, 5, 6. Ang set A natin is 4, 5. So, kaya naging 2, 3, 6 yan. Yun po yung mga elements na wala sa A. So, yung 2 po natin wala kay A, kaya nandiyan siya. Yung 3 natin wala rin kay A, kaya nandito siya. Yung 4 natin meron kay A, kaya wala siya dyan. Yung 5 natin meron kay A, kaya wala siya. Yung 6 natin wala kay A, kaya kasama siya sa final answer. So, ayan po yung intersection natin. I mean, yung complement natin. We're done na sa unions, intersections, and complements. So, let's proceed na sa Cartesian product. Again, paki-review tong video ko. Medyo magulo. Pero, bibigay ko yung best ko para ma-explain siya ng maayos. Yan, mahirap din magturo ng walang estudyanteng nagtatanong. And again, for the union, pagsamahin nyo lang lahat ng elements for the intersection. Kung ano yung in common nila or kung ano yung parehas sa kanila, yun yung answer. And then for the complement, importante yung order. Kung ano yung naunang set, dun kayo magma-minus. Kung ang pinapahanap sa inyo is yung U tapos may minus A or reflective complement of A in universal, ibig sabihin, kung nauna yung U, ang magiging final answer nyo is yung mga elements na meron kay universal na wala kay set A. Ayan. So, we're done na si union, intersection, and complement. Dito na tayo sa Cartesian product. For the Cartesian product of sets A and B is defined as the set of all ordered pairs such that X belongs to A and Y belongs to B. For example, if set A is equal to 1, 2, and set B is equal to 3, 4, 5, then the Cartesian product of A and B is 1, 3, 1, 4, 1, 5, 2, 3, 2, 4, 2, 5. Bakit po naging ganyan? Ang gagawin lang po sa Cartesian plane, ayan, i-distribute nyo lang po lahat ng elements ni A sa B. So, ito, distribute natin. 1 tsaka 3. So, meron tayong answer dito na, or ordered pair na 1, 3. Dito naman po, 1 tsaka 4. Meron tayong ordered pair na 1, 4. Dito po, 1 tsaka 5. Magkakaroon tayo ng ordered pair na 1, 5. Tapos, next nyo, kung wala na pong kasunod dito, next nyo na si 2. Yan, pagsamahan nyo yung 2, 3. Kaya meron tayong ordered pair na 2, 3. Dito naman po 2, 4. Kaya ito yung answer niya. And 2, 5. Kaya ito yung answer niya. Again, sa Cartesian product, magkakaroon kayo ng answer na ordered pair. And gagamit kayo ng distributive para mas madali nyong makuha yung final answer. Another example, we have X is equal to, or set A is equal to X, XY. Set B is equal to Z. So, hanapin natin yung, or pagsamahin natin yung Cartesian product ng A tsaka B. So, magiging final answer dyan is ordered pair. Lapit natin yung B kay A.
Yan, again, kapag po sa Cartesian plane, gamit tayo ng distributive. So, si x po, yan, si element x is i-distribute natin sa mga elements ni B. Kung x dito, i-distribute natin siya dito. So, magiging ordered pair is x tapos say. Yan. Next, wala na po siyang kasunod kaya dito na tayo sa y. So, distribute natin yung y dito sa elements ni B. We have ordered pair y tsaka say. Yan lang po yung final answer. Again, sa Cartesian plane, distribute nyo lang po yung elements nung first set dun sa second set. And that's it po. So, tapos na tayo sa union, sa intersection, sa complement, and sa Cartesian product. So, next we have this, fill in the Venn diagram. So, ito po is, ang gagawin nyo is, screenshot, and then, sagutan nyo po, tapos isend nyo sa akin, or maglalagay ako ng file or folder dun sa Google Class natin, and then, paki-post doon. Yan. So, find the union of AB. Tapos po dito, kulang po ito. So, magiging ganyan. Unahin niyo po yung union ng AB. Tapos after that, AB. Tapos after that, kunin niyo po yung complement or complement ng B. Tapos, pagsamahin niyo using union. Kung ano yung mga elements na nasa loob nitong set na to and sa set nitong B natin or complementary. And then after that, ito naman po yung sagutan nyo, intersection ng A, B, tsaka C. So ito po is representation ng set natin, dalawang set. Yan, pero ito yung sasagutan nyo. Again, pakalagay po to sa Google Classroom, magbibigay ako or mag-upload ako ng folder doon, tapos doon kayo mag-turn in. Yan. So, next na tayo sa word problem. For the word problem, application na po siya ng set or ng Venn diagram. Meron na pong computation to and magko-compute kayo. Ayan. So, for the word problem, we have in a group of students, 65 play football. Ayan. 45 play hockey. 42 play cricket. 20 play football and hockey. 25 play football and cricket. 15 play hockey and cricket. And 8 play all the 3 games. Ayan. Let F, H, and C represent the set of students who play football. Ayan. F for football. H for hockey, and ayan, C for cricket. Venn diagram related to the above situation. Yan, nahanapin niyo po yung number of students who play football only, play hockey, hockey only, cricket only, football and hockey only, hockey and cricket only, football and cricket only, and lahat nung naglalaro ng 3 games. So, let's begin. Paano nga ba siya kinocompute and paano siya ina-apply dito sa sets na to or sa Venn diagram? Let's begin. Okay, so to solve this problem, kailangan natin mag-start sa pinaka-last na given, pataas. Yan. Ayun po yung pinaka-madaling way or best way para ma-solve yung problem na to. So, ang sabi dyan is 8 play all the 3 games. So, ibig sabihin, lahat po is naglalaro ng 3 game na yon. So, we have
football, hockey, and cricket. So kapag po lahat sila naglalaro, ibig sabihin, nag-intersect yung number na yon or yung total na yon sa tatlong set natin. So ilagay natin si 8 dito sa intersection nilang tatlo. Yan. Insert. So si 8 is nandito. Kasi again, lahat po is naglalaro ng football, hockey, and cricket. Yan. Next given, 15 play, hockey, and cricket. Ibig sabihin, yung 15 daw po is naglalaro ng hockey and cricket. So, nag-i-intersect siya between hockey tsaka cricket. So, dito natin siya ilalagay. Bakit po hindi dito, ma'am? Kasi po dito, intersection ng tatlong games. Yan, nilalaro po ng lahat ng student yung tatlong games na to. Well, dito po sa intersection na to is hockey and cricket lang po yung naglalaro. So, dito natin siya ilalagay. Yan. Again, ang sabi dyan is 15 daw po yung naglalaro ng hockey and cricket. So, kapag po ganyan, since meron ng 8 dito sa intersection or meron ng 8 na naglalaro ng tatlong games, ibig sabihin, nasa loob siya nung 15 na to. Yung 15 na student na to is merong 8 na naglalaro ng hockey, cricket, tsaka ng football. So, ima-minus na natin yung 8 na naglalaro na yon kasi nandito na siya sa intersection ng lahat ng games. So, since 15 yung nandito, ang gagawin natin is ma-minus natin si 8 dun sa 15. So, 15 minus 8, ang answer nito is, ayun, yung mga student na naglalaro lang ng hockey at cricket. So, 15 minus 8 is equal to 7. Yan. So, ang naglalaro ng hockey at cricket is 7 po. Plus 8. Yan, nilagay natin yung 8 dito. Kaya lahat po ng total is 15. So, next po, 25 daw yung naglalaro ng football and cricket. So, let's proceed na dito sa football tsaka sa cricket. Again, dito natin siya ilalagay kasi intersection siya or yung mga student na naglalaro ng football tsaka cricket lang po yun. Hindi po pwede dito kasi tatlo po yan. Kasama na yung hockey kapag nandito. So, ayan. Given po, 25. So, since 25 po yan and given na po na merong mga estudyante na naglalaro ng tatlong games, ang gagawin natin is minus uli natin yung 8 dun sa 25. Yan. So, 25 minus 8 is equal to 17. Yan. Again, minus natin si 8 kasi nandun na po siya sa intersection, bilang na po siya dito. So, kapag pinag-plus natin sila, 17 plus 8 is equal to 25. Ayan. Next, given we have 20 play football and hockey. Dito naman tayo, 20 play football and hockey daw. So, again, ang gagawin natin, ma-minus uli natin si 20, si 8 dun sa 20. Yan. So, 20 minus 8 is equal to 12. So, meron tayong 12 na naglalaro ng football and hockey only. Ayan. Next, we have 42 play cricket. Ayan, sa cricket na tayo. 42 play cricket. So, meron na tayong 8, 17, and 7 nakasama dun sa total na 42. Ibig sabihin, meron pong 8, 17, at 7 na naglalaro ng cricket. Yan. So, ang gagawin natin dyan ulit, ilagay natin yung 42
Yan. Lagay po natin yung 42 minus 42 minus ayan, i-add muna natin tong mga to. 17, 8, tsaka 7. Yan. 17. Unahin natin nasa gitna. 8 plus 17 plus 7. Tapos tsaka nyo i-minus. Again, ito pong 17, 8, 7 or 8, 17, 7 is kasama na sa total ng 42. Yan yung mga estudyante na naglalaro din ng cricket. Kaya i-minus natin yung total nito dito sa 42. Yan. So, 42 minus 8 plus 17 plus 7. Bakit ko po pinag-add? Para mas madali nang i-minus agad dun sa 42 kapag na-add sila. So, 42 minus, ang total po natin kapag in-add yung 8, 17 at 7 is, ilan po? Yan. So, 42, copy. Tapos, pag-add natin yung 7 plus 17 plus 7. So, ang magiging answer doon is 32. Again, 8 plus 17 plus 7 is equal to 32. Tapos, ima-minus nyo dun sa 42. Kaya, ang magiging answer natin is 10 po. So, meron po tayong 10 na naglalaro ng cricket only. Ayan. Next, we have 45 play hockey. So, meron daw tayong 45 na naglalaro ng hockey. Yan. So, yan. Again, minus natin itong mga to kasi kasama na sila sa total ng 45. So, we have 8 plus 12 plus 7. So, 45 minus 8 plus 12 plus 7 is equal to 18. Next. Next, given 65 play football. So, lagay natin dito. 65 daw po yung naglalaro ng football, pero meron na tayong 12, 8, at 17 kanina na naglalaro ng football. So, add natin 8 plus 12 plus 17. Yan. So, 65 minus 8 plus 12 plus 17 is equal to 28. Yan. So, ayan po yung magiging final answer natin sa Venn diagram. Again, unahin nyo yung last na given, kung ano yung given na naglalaro yung mga estudyante ng 3 games, and then after that, pagsunod-sunurin nyo na tong i-compute. Ayan. So, ang hahanapin natin ngayon is ilan daw po yung estudyante na naglalaro ng football. Ilan daw yung estudyante na naglalaro ng football? Sabi natin kanina, 65 play football. So, ang answer natin dito is 65. Dito naman po, number of students who play football only. Naglalaro po ng football lang. So, we have this. Ayan, dito lang siya. Hindi naglalaro ng hockey. Kapag po ito yung tinignan natin, naglalaro siya ng football and hockey kasi nasa intersection siya ng football and hockey. Kapag po ito yung tinignan natin, naglalaro siya ng football tsaka cricket kasi nasa intersection. Kapag naman ito yung tinignan natin, naglalaro siya ng lahat ng games. So, dito tayo titingin. Ito lang po yung section na naglalaro siya ng football lang. So, ang answer natin is 28. Dito naman po sa next natin, number of students who play hockey. So, sabi natin kanina, yung student na naglalaro ng hockey is 45. Hockey only, dito tayo titingin. Naglalaro lang po ng hockey lang daw. So, we have 18. Next, yung naglalaro po ng cricket lang.
cricket lang, ayan. So, ang naglalaro po ng cricket po muna is given 42. Ang naglalaro ng cricket lang is 10 po. Next, we have a student who play both football and hockey. Yung naglalaro daw po ng football at saka ng hockey. So, dito tayo titingin, football tsaka hockey. So, ito po, 12 tapos 8. Kasi po, dito sa 8, meron din mga estudyante na 8 na naglalaro din ng football tsaka hockey. Yan. Tapos, ito 12. So, 12 plus 8 is equal to 20. So, meron tayong 20 estudyante na naglalaro ng football kasi po, pinag-add natin yung 12 tsaka 8. Ito po, football and hockey only. Mga naglalaro ng football and hockey lang daw po. Ayan, so may maingay sa labas, char. So again, student who play both football and hockey only. Ayan, may word na only. Kaya po ang hahanapin natin is yung mga estudyante na naglalaro daw ng football and hockey only lang. Ayan. So we have football and hockey. So we have 12 students. Next, we have a student who play both hockey and cricket. So yan, hockey and cricket daw po. Tingin tayo dito sa hockey and cricket. So meron tayong 7 na naglalaro plus yung 8 kasi po dun sa 3 games, nilalaro din po nila yung hockey tsaka cricket. So 8 plus 7 is equal to 15. Next, student who play both hockey and cricket only. Ayan, dito po, yung nilalaro lang nila is hockey and cricket lang daw po. So, ang magiging answer natin dyan is 7. Ayan, ito po siya 7. Gawin natin siyang black. Ayan, 7. Next, student who play both football and cricket. So, football and cricket daw po. Yung mga estudyanteng naglalaro ng football and cricket is equal to 25. Bakit po? 17 plus 8. Ayan. Meron po tayong 17 na naglalaro ng football and cricket plus yung 8 na naglalaro ng 3 games. So, ang answer po natin dito is 25. Second to the last, student who play both football and cricket only. Only. So, yung mga naglalaro po ng football and cricket lang po. Yan. So, ang answer dyan is 17. Dito naman po sa last, number of students who play all the 3 games. Ayan. So, ito po siya. Yung mga estudyante na naglalaro ng lahat ng games or ng 3 games. We have 8. So, ayan po yung application ng set and Venn diagram, yung may computation. So, again, i-review nyo lang po to and lagi nyo pong uunahin yun sa last given para mas madaling ma-compute lahat ng hinahanap dito or pinapahanap ng professor nyo. And, ayan, also, paki-screenshot po ito and yan, pakilagay din po sa Google Classroom natin. And if you have your question, tanungin niyo po ako, i-message niyo ako since asynchronous class pa din to. And then magre-reply naman ako. So, ayan, we're done na po sa sets and sa Venn diagram. Again, paki-screenshot po ito and pakilagay dun sa folder na ilalagay ko sa Google Classroom and itong computation.
Yan. Tapos po mag-a-add pa po ako ng isang computation po. So, paki-turn in on time para wala kayong minus. And yon. Thank you and stay safe. Yung merong mga sakit pakiingatan ang sarili at get well soon. Ayan. Thank you and bye-bye.